Lanzones Falls. Batya Falls. Sapanglabo Falls. Sampalok Falls. Diwata Falls. Salakol Falls. Ito yung puti na mukha mo. Captured ba to? Hindi. Captured. Ba't yun? Nakaka-captured yun. Cultural center. Ako naka-gimbal na sana ako. First blood. Palagay mo kay Kim yung Pukaring Sweet dun sa may bag niya. Wala na. Wala na? Jats! Magpaka na Jats! Okay na. Mahirap sa gitna. Hindi, baka sa gilid mo ha. Susi, may pwesto pa sa'yo. Pwesto saan? Lagay mo naman yung tubig ko. Pukari. Hindi ko alam. Pwede palagay sa'yo dito. Iilan lang yung magkano. Marami. DM. Kuya, sa picture ko na lang titignan. Let's go to summit! After 1 minute lang. Kaya ba? O baka matagal pa. Konti na lang. Konti na lang guys! Cancel! Hindi na sila kumasagot. Nakapapo kami. Maputik to yun. Ani go lakad. Polar naman itong bundok na to. Yan, dito ko yan. Ani tingin naman. 1, 2. Basta pa dyan sa tagad do. 1, 2. Putik na ako. Basta pinaka kung walang putik to, isang oras kalahati na lang. Pukod kung maraming kahinga. Mga 3 oras na yata tayo eh. Oo. Alas 10 tayo makit eh. Alas 10? Opo. 2 hours na. 12 na eh. 12:30. Pero hindi ko bilang. Matagal lang talaga kuya kasi pahinga tapos yung daan madulas no. Pak! Munti ka na mahagard ah. Buti ka pa naka-black. Super dirty and everything. Sana all may service. Ay, nasa baba na sila. O, sinong representative ng Laguna? Sino? Leren May Bautista. Sabi mo. Leren May Bautista. Philippines! Ay, ganda. Gusto niyo yung bit-bit. Pin stabilize.
Anong flavor yan? Salad po. Mamaya pagbaba namin, ha? Kasi ano, pagoda pa. Pagoda pa, baka mamaya mag-collapse. Rest in a bit. Sa kanila yan, sana What are you doing? Sana all. Bakit bumaba? Yan, ganyan ka din. Naihabol lang siya. Yung manager doon, pakos namin. DM, saan na tayo pupunta? Ay, To the falls. Wow, masyadong to the falls? Saan falls yan? Lanzones. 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 At saka Buruwisan. At Buruwisan. Ayun ba yung Buruwisan? Pero yan, bababa tayo. Ano yung Lanzones? Doon yun sa unahan. Pagkain Mas yun. malamig kasi doon. Saan tayo una? Buruwisan muna. Kasi dadaanan natin. Tapos Lanzones. Ay, mag-inarte lang tayo doon. Tapos doon tayo stay. Oo. Okay. Uy, di, nilak mo na. Nilak mo na! Nilak ko na. May padlock pa ngayon. May may code. May code. Twerk, twerk, twerk. Twerk. Galing twerk. Let's go. We're heading to falls. Buruwisan Two Falls and Lanzones Lanzones Falls. Yun lang. Yun lang. Yan. Sana maganda naman na tong video, hindi na siya tawag doon, hindi na siya shaky kasi naka-stabilizer naman na siya. Sayang naman, di ba, kung hindi gagamitin, Kaya ilaban na natin niya, kaya kitang-kita pag nadulas ako dito. Madulas pa rin talaga, ayaw pa rin talaga paawat. Sino? Napansin siguro nila, nilagyan na nila. Ay, meron dito nagtapanin, lagyan na natin ng PR dito. Last time, mas. Anong oras na ba ngayon? Kasi madilim lang kasi dito, kaya mukhang gabi na. Yes. Feeling ko alas 5 na. Alas 5 na ba? Kasi Ano naman pala? Sana sila? Para ano? alalay yan. Hoy, ka pala mukha mo. Anong alalay? Yan ganda. Buhatan ng konti, alalay agad. Pwede ba yun? Pwede na. Oh my God! Oh baby, do you know what the time? Oh, heaven and the place on earth. Say, love. Ow! Make heaven and the place. Mas okay naman siya dito. para nag-ingat. May grammar mo ka na to. So guys, nandito kami ngayon. Arte. So guys, nag-aura-aura na sila. Dito ka sa bato. DM, anong nasisay mo? Ganda. Ganda, ha? Wow. Ooh, baby, do you know what that's like? Oh, baby, it's the place I love. Say heaven, love first. Make heaven and a place on earth.
Mawala! Bye, B. See you next time. Mawala na tayo bukas. Ay! Lapit na ng ano natin. True, before tayo Banlawan. So, sana tayo next mapunta? Saan? Humarap ka dito, oh. Sa... Aray, Ang lapit. wait lang yung interview kasi hindi ko kabisado dito. So, next na nating ano is Lanzones. Doon tayo magbababad kasi Diyan, perfect yan. Doon tayo magbabasaan. Magbababad. Till night na yun, no? Oh, go. Laban na natin yun. Ooh, heaven is blue. Let's go to Lanzones Falls. Maraming Lanzones doon. Charot. May Lanzones talaga. Char lang. Charmel yun. Actually, video mo dito. You need some help? Ryu? No? Oh, strong independent woman. Yes. Bitch. Ops, nakuha sa camera yon. Hola! Niya ako Dora. Iba na yung lighting dito, no? Yes. Ay, kasi tumatama na dito yung ano, tinan mo yung ano, yung araw sa mga kulay green. Lakas cinematic. Ano yung ba horror? Ay, sarap. Bye, Lanzones Falls! Uy, hintayan tayo ah.